What's up mga boss? Welcome nga pala. Tanginan niya. What's up mga boss? Welcome nga pala sa ating unang first vlog. Ngayong araw, tuturo ko sa inyo kung paano magkabit o mag-install ng panel gauge light o mas kilala natin bilang speedometer light sa ating MIUI o M3. Bago pala natin simulan, gusto ko muna mag-shoutout sa mga unang subscriber ko at sa mga unang nanonood. Si Justin Tevez, si Susan Ballesteros, si Jody Angeles at si Edward Tungpalan. Yan, maraming salamat sa panonood, kayo yung mga una. Sa ngayon, bibili muna tayo nung ating panel gauge light. Mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung magandang ilaw na gamitin doon, kung ano yung malakas at kung ano rin yung mga tools na gagamitin natin. Basic lang yun. Tara, samahan niyo muna ako bumili. Let's go! Ayun mga boss, punta na sana tayo dun sa may shop, kaya lang sarado eh. Hinarang tayo sa quarantine. Pero na-message ko na yung seller, kaya antayin na lang natin. Tapos pag nakuha ko, kita-kits na lang sa bahay. So yun mga boss, nakauwi na tayo. Teka, i-focus na natin. Nakauwi na tayo at ito lang yung mga kailangan natin. Ito lang, screwdriver pang tanggal sa mga bolts mamaya. Turo ko kung saan yun. Tsaka ito. Ito 24 lead to, tinatawag din na T10. Sayang wala na yung lalagyan eh. Pero yan gagamitin natin. Ang kulay na ito ice blue. Para maporma, di ba? Tsaka ito lang. Pakita ko muna sa inyo yung mga bolts na gagamitan natin ng screwdriver. So yan yung una. Ito, pangalawa. Yan. Yan o. Tapos, ito sa harap, dalawa din. Ito. Yan. Tapos ito pa sa kabila. Yan. Okay. Ito, pipicturean ko para mas madali yung makikita. So yun mga boss, ito yung sa may 60 pataas na ilaw na bubunutin ko. Yan mga boss, yan 60 pataas na ilaw. Tapos ito naman yung sa may 60 pababa. Medyo mahirap siya kunin, pero ito siya. Yan. Yan. Tatandaan nyo lang na magkatapat lang sila. Yan, magkatapat lang sila nung sa 60 pataas. Okay.
So yun mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana meron kayong natutunan at sana natulungan ko kayo kung paano magkabit ng speedometer light. Maraming salamat ulit sa panonood mga boss. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin yung bell para updated kayo sa mga susunod na i-release kong video. Salamat! Motonova out! Yes sir!